Hi guys! Haggard yung... Welcome to my vlog. Lalapang kami ngayon for today's video. Baka may masasabi ka. Wala nang masyado. Ano bang in-expect mo kakainin natin, Jero? Anong... Uy, ka dito, Andy. Ano sabi ka? Okay, yan yun na. Okay, yan yun na. Same seconds na. Okay lang. Oh, yun na. Oh, yun na. Oh, dito na tayo marap. Dito.